Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulol. Ngayon, dadaanan natin ang komedya ng ngayong henerasyon. Dahil di ba, alam nyo naman sa ating Facebook page, comedian. Ibig sabihin, nakakatawa tayo. Ano yung tsura pag nakalag? Hindi nyo napapansin. Mukha akong tawas. At simula galing kay Maron, Pinoy Gen Z, how to make a Gen Z laugh, add a random image, bump its brightness, alam ko yan, stretch nyo, dapat sirang-sira yung aspect ratio, at lagyan nyo ng walang connection sa email. Gustong gusto ko sa channel natin Kasi sobrang makulay at buhay na buhay ang ating komunidad. Merong normies, may elitista, may mga gatekeeper, may gamer, may konichiyawa, may walang magawa sa buhay, may maraming nagagawa sa buhay, may mga scholar dito. Napakasaya. Di ba halata sa aking muka? Sunod! Alam kay Nino? Hey! Copyright lang to Diba ano kala nyo? Hindi bastos ang jogging. Kayo lang ang bastos. Cringe. Napakasukot naman ito. Diba? Lagyan mo lang ng sukot at cringe para matakpan ang iyong pagka-insecure sa komedya ng iba. Napakarami sa comment section. Pakiduraan na lang nila. Lamaw, di ba? Ito na ang komedya ng ating panahon. Wala nang sense. Sobrang saturated na. Alam mo yung dati, yung mga dating memes, yung mga mukha lang, yung lol face, troll face. Wala naman nagsasawa. Ay, corny mo naman. Kasi yung unang-una, kung pinanganak ngayon yung mga edgy dyan, nagsasabi doon ng mga crazy, ganun din sila ngayon. Wala nang pinagkaiba. Ganun. Gusto ko sa Gen Z, sobrang wala silang pake. Talagang kung ano mo lagay dyan, lagyan mo meme, lagyan mo ng joke. Basta nandyan na yun, wala kayong pake. Kung di mo gusto. Iba na talaga ang mga taste ngayon. Kaya nire-respeto natin lahat yan. Kali kay Sean. Olabel. Aray ko, hayop kang ina ka. Ito rin, gamit na to itong lalaki na paulit-ulit. Napaka-komedya, sabi ko sa'yo Oh! Tete! Hindi! Halo-halo. Gusto ko Pilipino lang. Iba naman yan. Hininaan ko na nga Sige na, ito na ang komedya, nakaka-laugh trip naman. Hindi to cringe, ha? 100% hindi to cringe. Yung mga nagsasabi lagi ng cringe sa lahat na napapanood, yun talaga ang tunay na cringe. Naghang pa yung hayop kong camera. Inaya. Galing kay Mariko. No one picture sa module. Sino to? Nakakatama ro horror. Nasabi sa comments, TikToker to? Sabi, horror TikTok na pala ngayon. Sunod! Galing kay Kenneth. She flexing the pencil case with sharpen yan. Ako ba pag meron kanya ang yaman mo? Ito ang chicks noon. Dati hindi dede gusto mong hawakan Yung lambot nitong pencil case na to, may ganyan din ako. Sunod! Bago ako gamitin. POV na huli ka nagtatago ni Tito. Hindi! Wag, Tito, wag! Ibang henerasyon, sumusunod sa ibang henerasyon. Patay! Yari! Ito ang tunay nakakatakot sa lahat. Hindi yung module na yan, kundi ang modus ni Tito. Sunod, being a Filipino outside the Philippines, Yari! She flexed the Filipino blood. Pigati. Ito di mo kailangan ng komedya dahil ito ang tunay na buhay. Bakit nga ba gano'n? Bakit mas masaya? Ang wala dito. Lahat na nandito sa Pilipinas malakas, tumutulong. Abroad ka pa. Hindi, biro lang. Kanya-kanya yan. Kanya-kanya diskarte yan sa buhay. Sunod. Ulit, ano ba naman yan mo? Mga admin, ayusin yung buhay nyo. Di ko na kayo binabayaran. Ayun yung payusin, ha? Galing kay Biznek, Bulaga. Ibigay number 3! Bossing, maraming salamat to. Ang tulong mo to sa aming pamilya. Komedya! Lagyan mo ng laugh track! Cringe! Sukot! Wow! Bossing, maraming talaga salamat kay Tito Big Johnny. Pinagkawag niyo po kami ng salamat to, bossing. Bossing, salamat to, bossing.
Iyak pa. Mga natututunan nyo kay Kuya Well, ha? Yan ang mga gusto ko dito, eh. Parang kayo mga kalaban ng Goomba sa Mario, eh. Sunod! Napakaganda. Very witty. Natutuwa ang aking millennial na puso rito. At mga Gen Z dyan. Parang caramel. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Sunod! Galing kay Dimwell. Oh! Gamer? Sabi ko sa'yo may Mario. Ito yung sunod na stage sa pagiging isang Pilipino. Napakahirap nito. Pagod na kami. Kami mga natitira dito na nagmamahal. Sunod! Mga kababayan! Sabi kayo yan. Gusto na lang din masapak at magising sa estado ko dito sa Pilipinas. Sunod! Welcome. Hindi. JC, hayop ka. Huwag mo sila bigyan ng... Huwag mo palungkotin ng mga Gen Z, ha. Hindi na nga sila mga sad boy. Mga weirdo boys na lang nga sila, eh. Hayaan mo na sila. Ang nakatawa doon, hawak naman to pareho ng Jollibee. Ito lang naman iba tsaka itong McDo, eh. Doon siya parang historia lang natin dito sa Pilipinas. Yan kay Sayan. Ano Isa sa mga bisita, nag-post na nagpa-PCR Boost! daw sila at lahat sila negatibo raw sa SARS-CoV-2. Where are you? I got no work to do now. Hey! Sinong aso to? Naku po. Basta mga aso ng China. Sunod. Galing kay Vey. Hayop. Tayo na mo rin. Masaya ba kayo? China move! Dito na umabot ang taon at dekada ng mga komedya sa internet. Diba, hindi to magagawa ng mga TV noon. Oy, gusto ko rin. Tayo naman. Ito na lahat ng mga tae ng komedya sa isang lugar. What? Espanyol ba yan? Tayo na mo rin. Ito ba yung Daimos? Ito, Millennials, Gen Z, Memers, Normies, Konnichiwa. Kaming lahat na bumubuo sa internet. Tayo yung lahat, leche, surod. Laugh trip, cringe, woke. Ayun pa pala, may woke pa pala. Di ko alam anong kulay ng mga woke. Dapat light blue para sa Twitter. Sunod! Wala ko masabi kasi wala kang kayang sabihin sa mga ganitong klaseng meme. Oh! Labas mo yan, kuya! Nasira ang speaker sa MRT, ako na lang ang tutugtog. Habang may naglalandi sa tabi ko, hayop naman, ano ba yan? Tama na. Hey! Take my heart. Suntok sa bintana na MRT, leche. This I promise you. Gusto ko sana ito yung parang yung pyramid, eh, para mukhang Illumina. Wala ganong filter. Diwag! Sunod. The opacity! Galing sa Hapon na pangalan. The opacity of these people on Twitter, ha? The Supreme Court has spoken. You are judged without trial by the people. Sunod. Ito naman Gen Z humor, Baboy Yoda. Mga tangalog talaga kayo. Sunod. Kanina Bisayawa, Bisaya. Tsaka alam ikaw lang, ha? Alam ikaw lang Gen Z. Sunod. Close up po, ayun. Yan na yun. Yan ang memes. Sunod. Mark! Oh! Juan Carlos suntok ka hanggang sa buwan, ha? Akala mo, ha? Naasar mo ako, ha? Boom!
Sunod! Galing kay side characters. Rapunzel, aking hero. Ano nangyari sa magandang bongbo? Aba, meron na tayong normal. Babe, bago base ako kailang tanim ng marami. Komedya ko lang dapat ang nakakatawa. Sarcasm yan na. Ayoko na mag-explain lagi. Sunod! Galing kay Hebrew. Gago ka talaga rin. Lahat tayo meron yan. Hindi ka nagdaan sa mga tunay na kaibigan kung wala ka ni isa niyan. At nakasave pa sa mga kaibigan mo. Mga hayop kayo lahat. Sunod! Kay Mark. Nakakatawa mga Mark ngayon ha. Magaling. Manok na. Kasi kailangan mo ng ano dyan. Ng WinZip. Sunod. Galing kay... Uy, si Mark na naman. Pucha. Lola Bells, may kwento a kiss-kiss. Gora Bells ang lola niya sa Nini Stop para magbayla meslo Overflow, kala ng mo mga di ba? nyoging. Siyempre, kailangan ko mag-breakfast lu, di ba? Siyempre, sila ko yung mga nyoging. Pila Wala, kes, Bisaya ba to? nyoging pa. Pagka-getless mess ng nyoging, ito ang nabili kes. Ano nangyayari? Hindi ko alam. Tagalog lang ako. Hindi ko alam ano nangyayari. Pakitranslate mga Bisayawa ko dyan. Leche. Sunod. Mali! Kaya lang gusto kong humor, diba? Basta may mauntog, masaya na ako. Hindi kasi parallel yung body to the ground. So the gravity by Rybor 8 meters squared is not equal to your fulcrum and middle point of balance. Naintindihan? Dahil dyan, ikaw ay dumiretso papunta sa pader. Untong ulo sa pader, di ba? Alam ni Kuya sa MRT. Yan, sunod. Okay lang masakit ang ulo, wag lang ang aking puso. Sunod, mga laugh trips. Kay Ken, my room after using Lazada. Horror na kami, lalaban na sa horror natin kanina sa module. Sunod. Galing kay Christian Leche. It's your fight! Ako, alam na alam ko album yan. Na hindi ka nagdaan sa millennials, mga Gen Z. Alam, nung baduy pa si Justin Bieber. Nung hindi pa nalalaglag yung bike ni Justin Bieber, mga Gen Z, nandun na kami. Pahina ka. Sinigang mix, literal. Anong lasa niyang kadiri? Matamis. Tapos malinamnam, tapos ito na rin, halo-halo na rin tayo para ang ating komunidad dito sa ating channel. At panghuli, parang awa mo na, tapusin mo na to. Okay, sakto, titigil na natin. Ito yung the word, Snapdragon. Ando na natin tapusin mga memes, kaya sana nagustuhan nyo. Kasi ako di ko nakaintindihan. Parang buhay ko lang sa pang-araw-araw. At kung nagustuhan nyo, huwag na like, share sa mga Gen Z, yung edgy, laugh trip, mga gatekeeper ng komedya na friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe.